Good morning mga travel. So ngayon, dito na naman tayo sa Bicol. Ayan, makuha na naman tayo ng dadali natin pabalik ng Manila. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Jo Marian TV. Pag nandito tayo, kasi mamaya pabalik na naman tayo ng Manila. Ayan, kukuha tayo ng dadali natin at ito. Medyo kakaiba na naman. Ayan o. Wala nito sa Maynila. Dito lang ito matatagpuan. At mayroon din pala. Kailangan hindi naman ito kilala. Pagdating sa Maynila, akala nila kung ano lang. Pero masarap itong lutuin. Gulay. Lalo yung mga taga rito sa Bicol. Sila lang nakakaalam kung paano lutuin to. No? Yan. Parang dami yan. Kaya kukuha tayo. Masarap kasi to. At tumutubo lang to pag umulan. Pagdating kasi dito kahapon, maulan. Kaya yan, dami na naman siyang tubo. Yan, masarap to. Sahugan ng patani at malunggay. Yan. Kukuha tayo nito. Yan, ang ating kukunin, no. Maraming tumubo kasi lakas ng ulan. Yan, lalo kung mga 2-3 araw mulan, marami yan. Yan, sumanguha muna tayo nito. So yan mga travel, dito naman tayo sa lugar namin. At syempre, kukuha na tayo ng dadali natin pupuntang Maynila. Kaya lang, kung tayo ka na makikita sa paligid, kasi tingnan nyo naman, masyadong mapag. Oh, yan. Yung ulap, bumaba. Pero maganda na panahon ngayon kasi wala nang ulan dahil pagdating ko rito, lakas ng ulan. Nasa bandang Naga pa lang kami, umuulan na hanggang dito sa Albay. Yan, at saka kagabi, malakas naman yung baha. Ayan, oh. Ayan. Kababaha lang, kaya ito galing to ng Mayon Volcano doon sa taas. Kaya lang di natin makita kasi ayan nga, oh, puro pag. Pero ayan, oh, yan yung resulta ng baha na naman kagabi. Ayan, pero buti ngayon wala nang ulan, mainit na sana, kaya lang mapag naman ngayon. So yan, mahuha mo tayong dadal natin pabalik ng Manila. Siyempre ano pa ba, yung favorite na walang iba. Ay. Yung bodyguard ko kasi, yung sidekick ko dito, tagal dumating. Yan pa lang, oh. Oh, yun. Makita kasi madilim. Madilim yung pag. Hindi sa makakatulong. Late siya dumating. Yan, so yan, makuha tayo ng kangkong. Para madaling dito sila. So yan, yun, nakakuha na tayo ng isang plastic. So dadagdagan pa natin, lilipat tayo dun sa kabilang ilog. So dun ang marami, yung dating kinuha ko noon. Yan, para di lang to sa atin, pati sa mga kapitbahay sa Maynila, ibigyan din natin sila. Kasi libre lang naman dito, bigyan din natin sila. Ayan, so habang nandito tayo, papakita ko lang sa inyo yung waterfalls dito. Yan. Yan yung waterfalls namin dito. Dito na tubig. Yan. Yan, nagagaling yan sa taas. Sa baba dito. Yan, pinanggagalingan niya. Bali, dito siya bumabagsak. Yan, so nakita nyo yung aming
waterfalls dito. Ayan, na dito maligo kasi alamig ng tubig. Pero lipat tayo sa kabila. Wala tayo gaano makita pa kasi yan, may lipat lang tayo sa kabilang ilog, yung dating kinukuhanan ko ng mga kangkong. Ayan. Wala tayo gaano makita pa kasi mapag. Si Mayon wala rin. Nandyan pala kaya lang hindi makita. So yan, lipat tayo sa kabilang ilog. Ayan, so nandito na naman tayo sa ilog na isa. Yung taniman namin ng mga gabi. Kita nyo yung unang vlog ko, maliliit pa siya ngayon. Sobrang malalago na kasi ayan, gumanda yung ano ng tubig. Inayos na kaya ayan, tingnan nyo. Sariwang sariwa, tingnan. Pwede na rin tong harvestin na naman. Ayan. Ano lang ang buhay dito sa aming probinsya. Ayan, so ngayon kitang-kita natin gaano kaluwag yung taniman namin dito ng gabi. Laing. Ayan. Dati kasi talagang payat pa yung bagong tanim lang. Ayan, no, mula rito yung doon yan. Tapos mula dito doon. So okay na tong nakuha natin. At pupunta pa kasi ako ng bayan. At mamaya ito pag medyo tuyo na yung dahon ng mga gabi, laing, kukuha rin tayo. Hindi kasi siya pwede kunin na medyo basa pa yung dahon kasi pag in-stack mo mabubulok, kailangan yung tuyo siya. Yan ang tip sa sa mukha ng laing na i-stackin nyo, kailangan tuyo bago nyo kunin kung dalhin nyo ng Maynila. So yan mga travel, mainit na. Yan, kailangan nating maligo at pinagpawisan na tayo. At yun nga, may pupunta pa tayong iba kaya hindi tayo pwedeng magtagal dito. So yan, nawala na yung pag, nakakyat na tayo sa taas ng ilog. At ayan, tingnan nyo si Mayon, nagpakita na siya. Yun. So pero hindi pa siya gaanong buo kasi medyo may ulap pa. Pero kahit paano, yan, ito nyo naman si Mayon Volcano. Yun. At ayan, tingnan nyo itsura ng ilog namin ngayon. Nasapa dito. Medyo malabo yung tubig niya, yung nagagaling sa Mayon. Kasi bumaha kagabi. Ayan, magong baha na naman. Pero mga ilang araw, pakalinaw na naman yan. Ano pa kasi yan, naalog pa na dahil sa baha. Puro bato na yan, galing sa Mayon, sa taas. Ayan, yung pala sa likod natin, yung Mount Basaraga. Yun. Kita rin, parang si Mayon din kataas. Pero ang pinakang popular dito, kilala. Yan, si Mayon Volcano. Yan, so maglalakad-lakad lang tayo dito. Galing doon kanina sa may ilog. Yan, yung kalsada sa amin dito. Nung kauna-unahan ako nag-vlog, itong kalsada na to yung binidyo ko. Yan. Simentado na nung araw. Top road lang to. Pero ngayon, ayan, na na semento. Yan, ganda na ng lugar dito sa amin. Yan mga travel, dito tayo sa taas ngayon. Yan, napakalalim nito. Yan yung baba niya. Yan yung nanggagaling doon sa taas ng Mayon. Dito dumadaan yung baha. Kaya tingnan nyo gaano kalalim. Yan, kita nyo kung gaano kalalim yung dinadaanan ng baha dito. Ayun, doon tayo sa taas kanina. Ayan dito. Ayan siya, oh. Parang building. Buti na lang natigil yung mga quarry dito. Pero mayroon na naman. Dapat talaga dito lang sa baba ang quarry nila. Huwag nang pakialaman yung taas na yan. Kasi pag bumaha, delikado yung kabahayan. So ganito lang kami naglakad. Ito yung diretsyo ng Mayon sana doon.
hindi na tayo didiretso kasi yun nga, marami tayong lakad. Ano lang tayo dito ng konti, pero sa susunod umpisa namin to ng madaling araw para makaakyat kami doon sa may taas ng Mayon. Kaya ngayon ganito lang muna tayo at pabalik na tayo. Yan, doon na naman tayo maglalakad pababa. Yan, so bali pinakita ko lang sa inyo yung dinadaanan ng baha talaga pag umuulan. Sobrang lakas at sobrang lalaki ng bato na inaano dito. At abuti naman yung quarry, hindi na nila tinutuloy na tibagin pa tong mga to, kasi pag tinibag yan, delikado naman yung mga kabahayan sa baba. Baka makatulad tayo nung nakaraang bagyo na maraming na wash out sa bayan dito sa Ginubatan. So bali ito dati, ayan o, tulayan, tulay, naputol nung dinaanan ng baha, malakas, ayan o, kaya tinan nyo, malalim. So mga travel, tinan nyo naman yung gaano kalakas yung baha dito, ayan, naputol nya, ayun yung sa kabila, ayun yung kadugtong nya, sa kabila, ayan. Gastos na naman to ng gobyerno pag inayos, kasi dapat ang ginagawa nila dito parang ganun lang, kaya lang sa lakas ng baha talagang di uobra dahil sa lalaki ng bato, taas ng tubig, buhilo kasi siya galing doon sa Mayon papunta rito. So yan mga travel, pauwi na kami galing doon sa crater, daanan ng baha, at sa susunod paghahandaan natin yan pag maganda panahon. Madaling araw kami aalis para marating natin yung sa medyo taas pa. Ngayon kasi pagtagaan niya muna yan dahil yan lang yung ating naging kuha. Yun, ito talaga yung kauna-unahang nag vlog ako. Ito yung kalsada na ito yung unang kinunan ko at unang vlog ko din. Wala pang di pa gaano marunong mag-edit, di pa gaano, basta yun lang, binidyo ko lang itong lugar na to. So pwede na rin kahit paano, nag-umpisa doon. Sana tuloy-tuloy na at maraming salamat sa panonood yung aking vlog at sa mga susunod pang video. Yan. Yun, may dumaan ng mga katropa natin. Masarap na dumaan dito kasi simentado na nung araw. Rough road lang to, at nung araw isa pa walang nagmamay-ari nitong mula rito hanggang paakyat ng Mayon na yan. Open kahit sino pumasok dito, pero ngayon private property na yan, kaya hindi na tayo pwedeng basta-basta pumasok dyan. Ayan, so thank you sa panonood nyo ng aking vlog.